tumumba doon, guys? Natatawa naman ako sa inyo. Ang hina-hina ng suntok nun. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Jormel Labrador gustong bumawi kay Casimero at dudurugin niya raw umano itong si Casimero mamaya sa suntukan ng mga sikat. May panawagan itong si Jormel Labrador sa buong Kabisayaan kung saan ang Bisaya daw ay traidor dahil bumabanat ito ng patalikod. Sa tanggap ni Jormel Labrador na body shot ay mas magiging handa pa daw umano itong si Jormel Labrador sapagkat ang mga Bisaya daw ay traidor. Sa mga natutuwa umano sa ginawa ni Casimero sa kanya at ang mga nagsasabing pitik pa lang ay natumba na ito si Jormel, hindi naman daw talaga malakas ang suntok ni Casimero. Ani pa nito, ang hina-hina daw umano ang suntok ni Casimero. Tumumba lang daw ito dahil hinatak siya ng mga bouncer, kaya naman galit na galit itong si Jormel Labrador at pinagsabihan itong si Idol Makagagon na pagsabihan ng kanyang mga bouncer sapagkat hindi daw siya nakabawi kay Casimero. Sinabihan din si Boss MG ni Haring Bangis na bias sapagkat halatang halata daw sa interview na panay sila tanong ng tanong sa kanya. Talaga nga namang mainit na mainit ang laban na ito. Kaya naman isa ito sa mga kaaabangan sa The Body Love YouTuber suntukan ng mga sikat. Panoorin natin ang video na ito. Yo, what's up sa mga Bisaya people dyan? Good morning sa inyo lahat, guys, ha. So, ayan. Pasensya na kayo kagabi. Hindi ako masyado makaget over sa nangyari kasi alam nyo na, di ba? Sobrang dami nangyari kagabi. Sobrang naguguluhan ako. Hindi ako masyado makapagsalita. Basta, yon. Pero ngayon, gising na ako. Syempre, gusto kong magsalita about niya sa mga Bisaya people. Masaya kayo sa ginawa, di ba? Masaya kayo doon. Kahit hindi Bisaya people, dyan sa mga Mindanao people, yan, alam ko naman kasi nagalit kayo sa akin, pero ayun, masaya kayo sa nangyari, di ba? Pero ako, hindi ako masaya doon. Alam nyo bakit? Kasi mamaya, babawi ako, ha? Ganun pala galawan nyo, ha? Ngayon ko lang na-realize, guys, na yung mga Bisaya people pala, ganun pala galawan, no? Traidor. Pag hindi nakatingin yung kalaban, tsaka titirada, ganun pala yung galawan nyo. Hindi, ngayon ko lang talaga na-realize, guys. Pasensya na kayo, ha? And sa mga, sa mga natutuwa dyan sa ginawa ni Casimero, good luck sa inyo, ha? Sana ito, mapanood nyo yung laban mamaya, kasi alam nyo naman, seryoso ako, pupunta ako, hindi ako takot sa nangyari kagabi, sabi nyo na, ano pa lang yun, ha? Pitik lang yun, tumumba ka na. Hindi ako tumumba doon, guys. Natatawa naman ako sa inyo, ang hina-hina ng suntok nun, ha? Hindi ako tumumba doon, hinatak ako ng bouncer, ha? Yung bouncer mo, MG, pagsabihan mo, kasi, ano yun, pagkatira sa akin, tsaka awatin, wala man lang bawi, di ba? Tsaka yung mga nagsasabi dyan na mahina ako. Eto, mamaya manood kayo. Tingnan nyo, hindi ako nagbibiro, ha? Abangan nyo tong gagawin ko, guys, ha? Kaya kayo mga Bisaya people kayo, kung masaya kayo sa ganon, ha? Pag-uwi nyo yung ugali nyo kasi hindi maganda yan. Yung ganon, yung tatraidorin nyo yung tao, yung hindi nakatingin tapos titira, ganon. Ang pangit nun, guys. Pangit yun. So, ayusin yung mga ugali nyo kayo mga Bisaya people kayo. Hindi naman sa minamaliit ko kayo, pero ang pangit ng ganun. Tandaan nyo yan, pangit yun. Ha? Lumaban ng patas, kaya nga tayo may laban ngayon di ba? Kaya nga tayo may laban ngayon. Kasi, ipakita mo yung galing mo doon. Hindi yung press con pa lang. Siyempre, alam mo na, press con, siyempre dapat ganun talaga. Pero ayun, pikon ka, ikaw Casimero, sana napapanood mo to, pero alam kong mapapanood mo to, ha? Casimero, maganda ka mamaya kasi hindi ako nagbibiro ngayon. Kung akala mo ng mga nakaraang video ako nagbibiro ako, hindi, ngayon, seryoso ako, ha? Kayo mga Bisaya people, manood kayo, ha? Nanggigigil din ako Pero ayun, medyo naka-ano-ano na ako ngayon, medyo naka-relax na ako ngayon. Actually, kagabi, nag-iisip-isip ako Pero, ayun, ganun pala galawan nyo. So, syempre, magdodoble ingat ako. Alam nyo na, mga Bisaya people pala, mga traidor, ha? Ganon, tira, sabay takbo sa labas. Oh, syempre, takot mabugbog, di ba? So, ayan, abangan nyo yung laban namin mamaya. Ito lang masasabi ko sa mga Bisaya people. Kahit anong mangyari, ha? Wala pa rin kayong pera. Marami pa rin akong pera. Tsaka ikaw, MG, ha? Ayusin mo mamaya. Ayoko ng bias, ha? Ayoko ng bias, pati dyan kay Jonah. Mga bias kayo, halatang halata sa mga tanong nyo. Ako lang pinag-iinitan nyo kagabi, ha? So, ayan, abangan nyo ako mamaya. Seryoso ako, hindi ako nagbibiro, guys. Hindi talaga ako nagbibiro ngayon. Manood kayo ng pay-per-view. Tingnan nyo kung paano ako patumbahin yung idol nyo. Basta may gagawin ako. Hindi ako nagbibiro ngayon, mga Bisaya people, ha? Let's go! Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Paanong pagbawi kaya ang gagawin ni Jormel Labrador sa ating idol na si Jason Casimero? At sino kaya ang mananalo sa kanilang dalawa? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang hinantay nyo.
Maraming salamat. Goodbye.